Sabi ko, tama na, madam, tama na, madam, tama na. Sabi ko sa kanya, ano ba, ano ba? Pagkatapos noon, nilak niya ako ng pinto, sabi niya sa akin, dadalhin kita sa pula, sabi niya. Natakot na ako. Wala na Hindi na mapigilan ni Alias Mary ang mapahagulgol habang ikunikwento ang sinapit niya sa kanyang among Kuwaiti. Fractured ang kanyang spine, bali ang kanyang kaliwang paa, may sugat sa pisngi, may marka ng kagat sa dibdib, paralisado mula bewang pababa. Tubong kagayan valley si Mary, 34 na taong gulang, may asawa at dalawang anak sa Pilipinas. Dumating si Mary sa Kuwait noong May 2019 para magtrabaho bilang household service worker. Natapos niya ang dalawang taong kontrata sa kanyang unang amo at sampung buwan pa lang siya ngayon sa kanyang pangalawang amo nang mangyari ang insidente. Kwento niya, noong January 21, bandang alas 11 ng gabi, nagpahinga na siya sa kanyang kwarto at sumali sa TikTok Live ng kanyang mga kaibigan. Lingid sa kanyang kaalaman, nakikinig pala sa pinto ang kanyang among babae. Nashock po ako na niya yung pinto. Sinanong niya sa akin anong ginagawa ko. Kinuha niya yung dalawang telepono ko at saka yung head, headphone ko. Wala naman akong ginagawa. Tapos naman ang trabaho ko. Muli siyang binalikan ng kanyang amo. Tapos tinanong niya sa akin, saan ka, saan ka pupunta? Ang tinanong ko, wala akong, wala akong, pupuntahan. Then pinagsasampal na niya po ako. Yung, pinagsasampal niya po yung mong dalawang mukha ko. Tapos yung ulo ko, kinuha yung pinungot niya ako. Tapos tinadyakan sinabunta niya ako, sinabunta niya ako, tapos tinadyakan niya ako sa likod ko po. Dahil sa takot, naisipan niyang tumakas. Tapos nilag niya ako ng pinto dahil wala na akong choice. Tapos ako, tatakot na ako, baka babalik na naman ulit, baka mapatay na niya ako. Noong araw na yun, nakita ko na yung bintana dahil wala ako na akong choice. Makatakas lang ako, sabi ko. Binuksan ko na yung bintana, sabi ko nakita ko, Lord, ikaw na lang bahala sa akin. Bumagsak siya mula sa ikatlong palapag at di na makakilos. Isinugod siya sa Sheikh Jabal al ahmed al-Jabal al-Sabah Hospital kung saan sumailalim siya sa operasyon. Agad namang umaksyon ang Philippine Embassy sa Kuwait at binigyan ng abogado si Mary para sampahan ng kaso ang amunya. I am Zahra Shamaw from Khalid Almass office. Uh, we already filed the case and uh, we will do our uh, best to, to get uh, a justice. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang employer ni Mary pati na ang Kuwaiti authorities. Ayon sa Migrant Workers Office Kuwait, may lima hanggang dalawampung distressed OFWs ang dumarating sa shelter araw-araw. Patuloy din ang repatriation ng embahada at MWO ng mga distressed OFWs sa Pilipinas. Maxi Santiago, ABS-CBN News, Kuwait.